umaga sa inyo lahat. Tapos pag-uusapan natin ngayon ay ang family planning. Pinag-uusapan sa bansa ang family planning. Ano nga ba ang family planning? Mula sa isang professional, nagbigay siya ng isang pahayag tungkol sa family planning. At ito ay si Ginang Cristina Osmeña Sarte. At mapapanood ninyo ang aming kaukulang pagpapahayag o pahayag. Pero for us, mahalaga yun para, ano, syempre, we are thinking for the future ng aking mga anak. So, we have to plan. Pero sa aming pamilya, hindi kami nag-plan. Talagang hanggang tatlo lang. Dahil kasi, sasanay. So, hanggang tatlo lang talaga. After malilik, may palaikip na ako dahil hindi na ako pwede mga anak. So, yun. Pero hindi kami nag-plan. Pero mahalaga sa akin siya. Dahil kasi pag marami ang anak mo, tapos you're a middle class, so magsasuffer yung bata. Man, pwede hindi sila makapag-aral ng tama, makapagtapos, o kaya hirap kami pag marami sila. Ano, kaya mahalaga sa akin. Pero unfortunately, hindi kami nag-family plan. thank you po talaga. Para po, sa tingin niyo po, sino-sino po ba yung dapat sumunod sa family planning? Siyempre, ang una, ang dapat sumunod dun sa family, magpa-family planning, siyempre yung mga low earner. Siyempre, kung ang low earner na head of the family, kumbaga nasa mababa pa lang, dapat mag-plan na sila ng family nila. Dahil kasi, kung maraming silang anak, paano nila mabibigyan ng magandang kinakasal ng mga anak nila? So, dapat susunod, ano na rin yun eh, sila ang dapat yung nasa low earner, di ba? Kaso, ang nakikita ko ngayon dito sa ating bansa, kung sino nasa low earner, sila yung maraming anak. Ayan. Or, our last question po, saan po ba kayo sa RH Bill? Ah, sa RH Bill. As a Catholic, hindi. No? Pero, sa sitwasyon ng ating bansa na nakikita ko dyan sa ating, dito na lang sa Anilbanwan eh, dapat sa ayon na ako. Para naman, dahil kasi yung mga bata ang nagsasuffer pag marami sila, tapos hindi naman sila kayang pakiinin ang mga magulang nila, yung mga bata ang kawawa. Tapos yung mga bata na yan, lalaki, na hindi napag-aral. So, kawawa rin yung mga anak ng anak nila. So, kaya, ano na ako, from the start, we have to, sa akin, payag ako sa RH Bill sa kanila. Doon sa mga ganyan na nga, mas lagi ko sa akin. Madami kasi, nakita ko yan, napatunayan ko yun, nung nangampan na si Mikey. That's the only time na nakita ko na marami pala. Dahil nandito lang ako eh. Hindi ako pumapasok doon, hanggang simbahan lang ako. Pero nung nangampan niya si Mikey, nakasama ako palagi. Doon nakita ko na marami talaga. Mahirap talaga. Pero meron naman akong nakikita na maraming anak. Pero yung mga parents, they are trying their best na bigyan ng magandang future makapagalan ng mga anak. Dahil kasi mga taong hindi naman pare-pareho yan. May kanya-kanyang estilo, may kanya-kanyang kumbaga, problema na nila yun. Problema na nila yun. Yun nga po. Pero naawa ako talaga. Siguro po, naka-proud na proud po kayo kasi at least yung mga anak mo po, graduate na po. Ay talaga! Kaya makikita nyo sa FB mo, no? my relative yung bali, kinonfirm niya ako, Mami, kagraduate na ako. Ano yun eh, alas 10 ng gabi. Ay, wala. Sila ano nandito? Yan, sila EJ. Si EJ ba yun? Nakasama ni Mikey. Nandiyan sila, alas 10 ng gabi, nandito ako ba? Basta ginabi ako dito eh. Nag-iiyak, akala ko kung bakit. Sabi ni Mikey, o bakit ka umiyak? Alas 10 ng gabi, ate ka graduate na ako.
Kaya kung ano, text na kaagad ako kay Toto, graduate, syempre, maano na yun eh, makakahinga na kami ng maluwag. Malaki na po. Matapos na yun, talagang malaking achievement sa amin na napagtapos namin sila. Tapos sa magandang school, tapos yung courses sa Manila, eh, lahat professionals. Kaya ano, isa na lang yung nahintay namin, si Maricet, is magkukuha ng board exam. Kaya wala siya ngayon eh, nag-dorm. Nag-dorm talaga siya. Ayoko talaga na makapasok. Mapapasok na. Pero alam ko kaya niya. Among my children, siya yung talagang tutok sa pag-aaral. Hindi katulad ni Mikey sa kanya. Ano lang, papetek-petek lang yun. Pero nagkakakamay, bakit paper ng board exam? Kaya ayun. Opo, thank you po talaga. Ang dami po namin natutunan. Thank you, yun lang po na. Pasensya na kayo, dami ginagawa. Opo, thank you po. Thank you po. Thank you. Okay, success!